Ito, wild chicken yan. Dami nila oh. Oh, yung magsisip po oh. Ayun oh. Dami nila oh. Paggabi. Ngayon, baboy ramo oh. Papakaamo oh. Parang may nagpapakain ano. Eh, gusto eh. Ang dami nila oh. Di ganyan talaga yan. Ganyan kapayat yan mga yan. Yung mga koy. Koy yan. Yan yung dalawang kasama ko, si Juard saka si Fernan. Bibiyahin na naman kami. Sige. Yan, on the way to visit our farm. Meron din park dyan. Maraming nagbabike, maraming jogging. Healthy lifestyle. Approaching kami sa intersection ng expressway to. Expressway. Yan, dalawang kasama ko. Pangat pala. Pataas. Mga malinis. Wala man lang kabaso-basura. Dapat ganito ang Pilipinas. Oh. Kasi sa itaas kami ng expressway oh. Parang hindi na kaya ng bike ko ah. Yan, lawak na kalsada yan. Expressway oh. Yan, expressway papuntang Changi Airport. Yan oh. Kahit dyan ang mga building oh, ang sasakyan.
Mainland Tropical Fish Farm. Dito kami pupunta sa fish farm namin ni Joward. Entering, approaching. Dito kami sa marina. Naman ang lago. Yan na natin lagay. Pwede yan. Pwede yan. Yan na lang gilid. Mainland Tropical Fish Farm number 1 Pasir-Ris Farmway 1 Singapore. Yan. Yung kalaki eh. Kita ka na dyan. 3 times ka na dyan. Laki niyan. Ano namin ng fish yan. Puro ang gaganda ng sasakyan nila. Kami hindi, kailangan pumasok ka doon. Laki oh. Yan. Yan ang mga farm na kukupyahin ko. Ito ang gagawin ko sa amin. Ganda-ganda. Oh, yung space na yan. Oh, mababaw lang siya. Wala pa siyang 1 meter deep. Tignan mo yun. Yung gusto kong kopyahin sa amin. Yung mga yan. Yan o. Ang kaka. Pag may ganito ka ng farm, buhay ka na sa atin. Lawak na to. $1 ang isa? Oo. O per kilo? Hindi ah. Isang piraso yan. Hindi yan ano. Yan. Ano yan? Yung ano yan? Janitor? Ayun, laki yun. Janitor yan. Ayun nga tayo sa Australia. Ang laki naman yan. Malaki. Akala ko kahoy eh. Akala ko hindi gumagalaw. Akala ko nga kahoy. Ito pre, iuwi mo na to. Ayan. Ano ba to? Anong isla yan? Janitor fish yan? Oo. Janitor. Ito, ano to? Koi. Gantong setup. Ayos na to. Kukupyahin namin to. Marami ba yan?
Lumalaki pala ng ganyan yung gurami. Giant gurami, ayun oh, malaki ulo. Yan. Sarap yan. Yan oh. Di ba? Alagaan mo na lang para tourist attraction. Ang laki niyan. Ang laki pa sa tilapia. Gurami yan, giant gurami. Emparaw. Emparaw. Empuraw. Ito mahal ko, mahal daw tablet sa Oo. Naman ang farm. Diyan? May mga ganito akong setup. Ayos na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na tago 1,000 pieces. Kito, tilapia, gurami. 6 na 2,000 pieces yan. Ang ganyan yung setup mo. Maganda-ganda na yan. Para kang nasa bukid. Oh. Ayos. Tayo sa kabila. Ano yan? Laki naman yan. Wala na yung malaki, at may malaki. Meron yan. Ayan. Ayan. Malalim din ano. Wala na kayo. Ayan ah. Hindi pa yan, mayroong Kito eh. may garfish dyan eh, na mas malaki. Malalim yan ano, mga 1 meter deep. Hindi, mas malalim. 1.5. 1.5 meter deep to, malalim to. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eh. Sabi, nagulantang ako eh, parang Ang linaw ng tubig eh. black kasi yung chlorine, kaya hindi mo makita. Naglumot na yung flooring ano. Iba pa yun ah. Hito yan ano. Ito yan. Hindi kaya kita. Yung garfish, wala pa. Ang video. Hindi, magkakulit na boy. Sabi yan, filter lang dito. Filter yung nasa gitna. Tapos parang bumabalik doon sa malaki. Ano mo yung malaki? Hindi ba yan? Hindi yan, may mas malaki dyan yung garfish. Tong isa. Parang mas malinaw yung tubig sa kabila. Yung iba kasing setup mas masikip. Yan mga kasama namin nagbabike ko sa kabila. Oh yan. Exercise na nila mga mag-asawa. Ang laki ng hito. Hindi na kinakain ng setup. Ay hindi niya malunok. Tignan mo dyan. Preview mo. Yan oh. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 16 na ganyan, nabutas. Saan ka pa? 16 na ganyan ka na. Ayos ka na niyan. Ayan, dalawang kasama ko. Oh. Pag may 16 na butas ka na ganyan, ayos na yan. Kaya yung 1,000, hindi, mga 300 na fingerlings niyan ano, na tilapia sa hito. 100 kilo lang ang capacity niyan. Di naman ah. Para healthy. Ang napanood ko kasi 5,000 liter na tangke ang kaya mong i-produce na timbang 350 kilo. 350 kilos. Let's say 1 kilo, 3 pieces 1 kilo. 1,000 plus na fingerling. Ayos na to. Yung mga ganyan na setup oh. Koi fish. Bilahin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Hanggang dun sa batang nakatilaw. 28 na setup. Ganun din. Ano yan? Pagong? Stingray?
Ito yung overflow niya, oh. Buwabalik siya dyan, oh. Tapos dito na yung ano niya. Filter niya. Ano? 100 watts siguro yan. 100 Yan na yun, ito na yun, binubomba niya? Alam mo? Hindi ah. Yung motor niya, oh. Yun ang hose eh. Hindi pala. Hindi ah. Pambuga lang yan. Ito walang motor dito. Ang motor niya nandito oh. Pero mga ganyan siguro talaga ginagamit. Stingray ano? Malaki siguro to. Malaki yan eh. Parang bomba na ng water pump yan eh. Didos ba yan? 2.5 siguro yan. Ay parang didos. Didos kasi itong converter niya tumaba lang. Pero ito. Pag may mga ganyan ka ng setup, ayos ka na. Pwede na umuwi sa Pilipinas. Let's say makapag-produce ka every month. Magkano ang 100 kilo na hito, tilapia? O di 12 mil. Konti pa lang yung produce mo pag ganyan. Dapat 500 kilo every month ang i-produce mo. Sila pa, parang swimming pool na yun. Floating pala yan. Oh yeah, floating raft niya. Pwede mo na lagyan ng kangkong na lumulutang ano. Oh. Dami. Tilapia ba to? Oo nga ano. Tilapia. Parang dalagang bukid to. Red tilapia. Red tilapia, Mga ilan to? Siguro mga wala pang libo no. Ano yan? Ilang araw bago lumaki ng ano? 3 buwan yan. 3 buwan. Tatlong buwan yan. Ayun, tangke yun. Pwede business. Gagawa ng mga tangke. Doon tayo. Laki ha. Wala yung video natin. Laki nung nasa yung isa oh, yan oh. Wala na nga siya sa amin ng malaki. Wala yung higan. Ano nangyari din? Kasi binenta lang. Malalim to no. Nalulula ko eh. Nawala na nga kasi may banner yun eh. Nakalagay yung Malaki. may picture yun dyan eh. Yun oh, aqua farm. Nakabinenta. Yung truck. Farm na gagawin natin. Ano yung pinakamalaki eh? Pauwi na yung iba. Tignan natin yung ano doon. Kakain mo? Ano yung binibentang tuloy? Ano yun eh? Ito, ginawa nila nakatrack eh. So, bilis lima rin yun. Dito wala entrance eh. Wala naman yung marami pa dyan yung mga pinupuntahan namin ni Jord dati. Patro. Gabi no? Gabi na, next time Mag-ano yan? Magsasarado. Siguraduhin yung na-video nyo lahat ha? Videoin natin. Hindi pa kayo nag-video. Wala na kayong tunog kanina. At least ito yung gitna niya. Pwedeng birthday party. Pwedeng pagse-celebratean ng pwede dito Fernan mag-birthday ka. Pwede ka rin mag-ano. Pwede ka dito mag-celebrate. Pwede dito umupa ka, mag-celebrate ka. Baka hindi nyo na video mga to.
Yung mga koi. Ayun. Koi yan. Oh. Dami. Mga farm. Pwedeng bumili. Empty to. Empty. Sila mga sasakyan. Kami naka ano lang, bisikleta. Ay naku yun, malalim yan, mga 1.5 meter. Hindi yung dalawa kasama. Tayo. Yan, mga set up nila. Yung mga fighting fish, $10 each. Betta fish, $38. Ang dami pa rin tao. Madami. Dito bumili si Joward. Dami. Ewan ko lang kung pwede dyan. Dito bumili si Joward dati eh. Oh. Female beta. Female beta ba ito? Ah? Hindi. Ano set up naman ang mga bebenta nila. Beta. Ito ba yung mga aerator? Hindi, bato. Nire-recycle nila ito, yung mga tinitiril sa market. Ay, yung butas niya no, kinukuha nila no. $5 per kilo eh. Ano yata ito yung limestone? Para yung hindi maging acidic yung... Ito magandang business, Fernand. Ito Fernand, no, mga gamit.
bilog. Ito mga Fernan, no? Fine material. Custom made available na. Iba to eh. Mga ganun. Yan mga plastic. Yan mga plastic na yan eh. Mga bilog. At iba kasi yung bilog eh. Ito kasi medyo gaganon eh. Pag bilog, bilog Pag- talaga siya. Pag bilog, parang mas matibay kaysa dito kasi ang weakness nito ni dito eh. Hindi siya fiberglass, parang yung sa timba. Oo. Ito, maganda na to, Perna, no? 10 ganyan. Bili ka ng ganito, oh. Hindi sa Pilipinas. Meron ng ganyan sa Pinas? Wala papagawa ka. Meron sa Alibaba, kaso may minimum order. Ganon talagang Alibaba. Talagang bultuhan yata yun. Oo. Meron, Alibaba. Malamang, bumili ka, eh, retail mo rin. Pag meron sa bahay mo, kung may gustong bumili, kumain. Ay, mga container nila oh. Limestone eh. Ito, talaba to eh. Hmm. Yun, alam na pala nila, yung nakapanan sa Africa, lalagay mo sa tubig para ma-maintain yung... hindi Tatanggalin niya? tubig. Kung durugin mo kaya yan, eh parehas ng shell ng egg yan eh. Di ba? Oo. Yung shell niyan eh, mas Maganda siya pag... Kasi alam mo kung naubos na siya. magde-degrade din yan, di ba? Magde-degrade siya. Yan nga, Fernan, dahon lang eh. Per kilo. $3 per kilo. Wala yung preview, kumakasip ka. Oh, hindi pala ako napag-uwi. Oras na. Iyan na, Fernan. Hindi na tayo. Ganyan lang yung isa-set up natin oh. Ilan tangke? 1, 2, 3, 10 eh. 20 eh. Ayos na yan, yung ganyang kalaki. Yung mga normal. Pero buhos yan eh, hindi hinalo. Oo. Parang ano, di ba? Wala Oo. Di ba? ay para Buhos lang yan, di ba? Buhos yan, ganyan gagawin ko. Ang the best dyan, hindi mo lalagyan ng bato. Ang bato niya yung maliliit. Ganito ang papagawa ko. 2, 4, 6, 8, 10. napalitada lang naman yung ano, Sahara. Oh, ipapalitan mo. Ah, parang may tumutunog. Sa'yo ba yan? Lulubat na? Ah, hindi. Ganyan. Ganyan yung setup na papagawa ko eh. Saan ang outlet niya? May outlet siya? Mm. Ten. 20, 30, 40, 50. Ganito lang yung style. Para Ayan. pumasok yung tubig. Sa drain niya. Para kahit yung ano niya, Hindi magbara. hindi na siya magbabara. Ilan to? Mga 2 meters ano? 2x3. 2x3 ano? 2x3, di ba? Parang maliit. Parang Isang dipa mo na yan eh. 2 meters na ba yan? 2.5 yata. Parang yung sa akin mas malaki, 2x3 lang eh. Maliit ko eh. Alas isang dipa ko lang eh. 1.5 lang ito. 1.5 meter lang ito. Tapos ito, 2.5. Sakto na to. Ngayon, baboy ramo oh. Papakaamo oh. Parang may nagpapakain ano. Siguro. Eh, gusto eh. May pakainan eh. Ang dami nila oh. Pero payat mo. Tandaan na yan. Di ganyan talaga yan. Ganyan kapayat yan mga yan. Bilar yan.
Yan po, Fernando. May mga maliliit pa sa taas eh. Baboy Ramu eh. Papakaamo nila dito. Wala na. Wala na, natakot na sa atin. Kumakain kasi kami ng Baboy Ramu eh.